Okay. Ito, Aroma Diffuser. Binili ko siya sa Lazada last 12/12. So, mga kasama niya, isang manual, user manual, at isang panukat sa yung pinaka-charger niya. So, dito, sa Aroma Diffuser user manual, nakikita natin na to water tank cover, light, mist, and main body, air intake. So, ito siya. So, light, and then mist. Yung sa ilaw niya dito, siguro dito yung mag-iiba-iba yung kulay ng ilaw niya. And maganda siguro siya sa gabi. Actually, hindi ko pa siya natatry. Kasi kakadating lang niya. And nakasale siya nung araw na yun, nung 12/12. 550 kasama na yung delivery charge. Okay, pag binuksan natin siya, para ka lang magbubukas ng kaldero na kakain ka. Ang kulay niya brown, dark brown. So ito ngayon pinakaloob niya. Siguro ang pinaka maximum level niya is hanggang dito lang. Tapos dun filter. And then, siguro to mga isang baso lang yung kasya dito eh. Parang magpapalit ka rin na magpapalit agad. Maglalagay ka ulit na maglalagay ulit agad ng tubig. Kasi ito yung pinaka measurement niya eh. Ayan. Kung makikita nyo. Teka. Hindi nata. 120 ml siya eh. Yan. 120 ml. Guys. 120 ml. So, 120 ml lang yung pwede natin ilagay dito na tubig. Then, saan ba natin siya isasaksak? Dito sa likod. Ano ba nasa likod niya? Yan. Dyan yung pinakasaksakan niya. So, dito, what if accidentally natin siya na tumba or natumba? Kunwari, nag-leak yung tubig. Meron naman siya instruction dito kay user manual kung paano gagawin yun. So, dito, sabi, accidental leakage. Diba, mali pa yung spelling. Okay, dyan, no. Kunwari, ganyan yung nangyari. So, idadry lang daw natin. Paano ba natin siya idadry? Itatapon lahat natin yung tubig, then wag natin siyang gagamitin within 24 hours. Okay, siguraduhin muna natin siya ng tuyo kasi baka mamaya mag-short. So, patay tayo dyan. So, ito. Tubig lang ang pwede dito, saka oil. So, umorder ako kay Lazada ng, balik natin to, ng isang set ng oil. Ayan siya. Kakabukas ko pa lang. So, ito yung unang oil. So, magkano ba to? Yung tong 10 na to. So, bili ko dito, 363 kasama na yung delivery fee. So, ito yung una. Blue water yung, yung tatak niya. So, yung una is jasmine. Tapos natin isa-isa. Actually, guys, di ko pa siya natatry kung ano yung pinakamabango dito. Pero, try natin yan lahat. Then, comment down below kung ano yung mas mabango dito sa mga nakatry na ha. Yan yung pinaka eucalyptus, then citronella, then green tea. Ano pa ba? Ito may orange pa dito. Ito si orange. Then lily. Si lily. Then bamboo. Ano ba? Ito, lavender. Ay, may manang. Ba't iba pala yung scent niya? Ito, may rose pa. Sana lang mabango Sana lang mabango. Baka mamaya yung kwarto ko mag-amoy ewan na lang. So, ito yung mga scent na binili ko.
bamboo, jasmine, eucalyptus, citronella, green tea, orange, and then lily, lavender, rose, and lemon. Okay, so as of now, yan lang po muna. Then, pag nagamit ko na siya, magkakaroon tayo ng video for feedback. Okay, so thank you Lazada. Pero, binayaran po natin yan. Sige, yun lang. Thank you.